guys! Welcome! It's me again, Ayumi desu, Ryushiko onegaishimasu. Guys, yung video na to i-share ko lang sa inyo kung paano ba mag-report ng inyong merit dito sa Japan, sa Philippine Embassy dito sa Tokyo, kung hindi naman sa Osaka, kasi dito sa Nagoya by renewal pa lang ng passport yung tinatanggap nila, ne? So guys, ito yung mga kailangan, yung mga requirements para kayo ay makapag-report ng inyong merit dito sa Philippine Embassy sa Japan. So by mail lang natin siya gagawin, pati yung payment nyo ipadala nyo na lang sa post office. Number 1 guys is yung 4 na copy ng inyong report of merit form. Ito yon. Ayan. 4 na copy na ganito. 4 na ganito guys. Ito, pinadala to ng Philippine Consulate sa inyo nung nagkumuha kayo ng LCCM. 4 na ganito to pinadala sa inyo. Pangalawa guys is yung valid passport nyo. Copy lang kailangan nila. 4 na piraso. Ito sa'yo, sa Japanese nyo guys, ito valid passport. Kung wala siyang passport, kahit ano na lang, kung kahit anong requirements na meron siya, kahit anong valid ID na meron siya dito sa Japan. Tapos sa inyo din ganyan, 4 din na copy. Yun lang. Pangatlo is yung kwento doki nyo. Ito yung sample. Kasi yung sa akin, ito pinasa ko na kasi sa immigration. Yung isang original, tapos 4 din na copy. Kailangan nyo siyang isama, ne? Kasi, pero yung original naman, ibabalik naman nila sa'yo. 4 na ganito. 4 na copy na ganito. Tapos isang original. Pang-4 guys is ito. Family registered or kisokitohon. Yung kasali na yung name nyo dito, nakalagay na, ha? Pagkatapos yung magpakasal sa City Hall, pagka nakuha nyo na yung kwento doki nyo, pwede na kayo mag-request ng gato din. Ayan. Isang original, tapos 4 din na copy na ganito, ne? Lima guys is yung letter pack 520. Nabibili yun siya sa Family Mart or sa post office. Dalawa yung bibilhin nyo kasi para yung sa return ng inyong report of merit, ipasok nyo lang yung isa sa loob. Pang-6 guys is yung bayad sa report of merit. Sa akin, ito yung resibo ko. Ito, tingnan nyo. Ano ba yan? Hindi kita. Ayan yung binayaran ko guys. 9,700 yen. 9,700 yen. Hindi ko alam kung nagbago na, ne? Pwede naman kayo magtumawag or mag-email sa Osaka. Sa Osaka kasi ito. Pinadala ko lang din sa post office. Tapos guys, additional requirements para dun sa, kunyari, nag-report kayo dun sa nag-report kayo, and kumuha kayo ng LCCM dun sa Osaka. Tapos gusto nyo dun mag-report sa Tokyo. Kailangan nyo magpasa ng birth certificate nyo. Ito. Na naka-apostel. Pero kung walang apostel, kahit birth certificate na lang kasi pinapayagan naman nila. Pero pwede kayong tumawag or mag-email kung talagang sure. Kasi yung iba kasi pinapayagan, eh. Ayun. Tapos guys, pinadala ko lang yung bayad ko. Tapos yung Philippine Consulate ng Osaka na yung nagpa-affidavit ng mga document ko. Tapos nagbayad lang ako sa post office. Sila na bahala lahat. Kasi parang nakita ko dun sa Tokyo kasi kailangan magpa-affidavit muna. Pwede naman kayo magpa-affidavit sa mga Philippine Consulate para talagang mabasa nyo ng maayos.
Guys, ito yung address ng Osaka Consulate. Ayan. Ilalagay ko din dyan ang Tokyo. Tapos kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-email, pwede din kayong tumawag ne. Ayan. Papadala nyo guys, ang letter pack nyo, susulatan nyo itong name niya is Marriage Section, Philippine Consulate General. Tapos yung address, ayan yung nakalagay. Tapos yung telephone number. Yung yung sa information nyo, ilagay nyo din yung name nyo, yung address nyo, at telephone number. Ito naman guys, yung return envelope nyo, ipasok nyo lang to sa loob. Sulatan nyo lang yung sa taas ng information nyo. Tapos ito ay ipasok nyo dun sa loob para sa pagbalik ng inyong report of merit. Guys, ayun lang guys. Thank you for your watching. Don't forget to like and subscribe. Tapos guys, kung may mga tanong kayo, comment down lang kayo dyan sa baba. Susubukan ko sagutin yan. Tapos guys, subscribe ako. Onegaishimasu. Tapos palike ako ng page ko guys. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Chane! Get guys.